Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang tagapagligtas. Hello, and welcome po sa ating programang The Bible Kape. Si Pastor Ram Gamboa po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. Hello, good day, good morning, good afternoon, or good evening kung saan man po kayo nanonood at the moment. At pagpalain po nawa tayo ng ating Panginoong Yahweh dito sa ating gagawin na pag-aaral, interaction dito nga sa Bible Cafe. Salamat at nandito po kayo. We see you getting online and joining us another day. Let us hope and pray na tayo ay makakapag-aral ng mga bagay na may kaugnayan unang-una sa ating pong relationship sa ating Panginoong Diyos. At we hope na meron po kayong mga katanungan dyan that you wanna send us para maging variety ang mga pag-uusapan po natin. Hopefully yung relevant sa ating pong Christian walk. Hindi lang po yung nag-i-inquire lang or you make us labor sa buong chapter ng Bible or something like that. Yung interest talaga po natin. Ayan. Temporarily, broadcasting dito po sa Las Vegas Satellite Studio. But any moment yan, any day now, I'll be able to join naman ang aking mga kaibigan, kapatiran dyan sa may Baguio City. Again, si Pastor Ram Gamboa po ito. Welcoming everyone. Sa aking mga kasama dyan sa Baguio City, kumusta na? Naulan pa ba dyan? Ano na ba ang time natin dyan, mga kapatid? Hello po, Pastor Ram. Magandang umaga po dyan sa Amerika. At ang oras naman po, Pastor, dito sa Baguio City ay Bible Kape Time na! Ayan. Hi guys! Kamusta na nga po kayo mula Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat ng bahagi ng mundo kung saan po nakakarating ang programang The Bible Kape. Bible Kape is brought to you by Calvary Chapel, Baguio City in cooperation with the Leader News Philippines. So as early as now, if you have some questions in your mind, I don't hesitate po to send in your questions sa ating mga chat box. Ganun rin po ang inyong mga greetings, mga comments, at mga topic suggestions. You can reach us through these numbers 0927-494-2175 for Globe subscribers and 0949 naman po 736-5000 para sa Smart subscribers. Once again, welcome po sa lahat sa Thursday edition ng programang The Bible Cafe. Once again, welcome to one and all. Hello, good evening each and everyone. Once again, we are inviting you to watch on live here on Facebook, The Bible Cafe. And may we invite you to bring out your notebooks or even pencils or pen. Yan. And you can take note whatever the scriptures we study here in the book of Proverbs. Yan. We believe that magkakaroon po kayo ng kaalaman at kaaralan na magagaling dito sa Biblia sa pamamagitan po ng pagpapaliwanag ni Pastor Ram. Nawa po ay mag-benefit po kayo. So, Amen. Minsan pa, magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa mga taong nasa abroad and magandang gabi po dito sa Pilipinas. Yan.
Ako po si Tanya Adrias po, and we are here to listen and be inspired po again. Ayan, so up ahead, we are now in our proverb of the day. At ang scripture po natin for this day ay dito po pa rin sa Proverbs chapter 14. And we are going to pick up po dito sa verses 15 to 19. So once again, Proverbs chapter 14 verse 15 to 19. At babasahin po ito ng ating kapatid na si Sister Tanya. Proverbs chapter 14 verse 15 to 19. The simple believes every word, but the prudent considers well his steps. A wise man fears and departs from evil, but a fool rages and is self-confident. A quick-tempered man acts foolishly, and a man of wicked intention is hated. The simple inherit folly, but the prudent are crowned with knowledge. The evil will bow before the good, and the wicked at the gates of the righteous. Ayan na, maraming salamat Sister Tanya for reading of the word. And now, back to you, Pastor, dyan po sa may Amerika. Alright. Salamat. Salamat, Sister Tanya, for reading our proverb of the day. Ayan, basically, ang reading natin is about sa mga simple at na-mention niya yung mga simple compare sa prudent at sa anong tawag dito, yung evil naman, wicked, kung ano yung comparison niya sa mga righteous. Consistently, no? Yan po yung mga ginagamit na mga mga characters ni King Solomon to convey to us kung ano yung pwede niyang maibigay na advice sa panahon nila or even sa panahon natin. Take note, pag sinabi pong simple ay hindi po yung the way we use simple sa panahon po natin. Sa panahon po natin, when we say simple, ito yung taong hindi maporma. Anong tawag doon sa Tagalog? Brother Dennis, yung hindi siya magara. Tama ba yun? Opo, tama po, Pastor. Opo, hindi yung ano siya, yung mga simple things. Kung kaya niyang magchinelas na lang na simpleng sabihin natin 50 pesos, yun na lang. Instead na bili siya ng 300 pesos o 1,000 pesos. Yung 50 pesos, pwede na yan. Yan na lang. Simple siya. Yan ang definition natin sa panahon natin. Pero sa panahon ni King Solomon, yung pag-address niya sa mga simple, ibig sabihin yung kung ano na lang yung ginagawa niya, yun na lang. Gusto na niya yun. Wala na siyang concern or pakialam kung ano pa yung dapat malaman, things that he can do or find better things do sa kanyang ginagawa. Though yung kanyang ginagawa is not enough. It's something that will even someday will get him in trouble. Yun ang simple noon. Kaya let's place it in the proper context. Ano po? Baka sabihin natin, ay, masama pala yung maging simple. Dapat maporma ka. Dapat ganun yung ang dapat mong ginagawa. Dahil nga, may condemnation, ay may judgment sa mga taong simple. Sa konteksto or the way ang paggamit ni King Solomon sa word na simple. Yun ang mga klaseng tao. Simple ay yung wala na. Kung ano yung ginagawa niya, that's it. That's where and he wants to consume ang kanyang buhay. And yet, hindi naman siya nakarating. Or yan yet, that will not make or bring him to something pleasing sa ating Panginoong Diyos. Ang sabi po niya sa 15, the simple believes every word, but the prudent considers well his steps. O ito na, simulan na po tayo. Ang simple daw, believes every word. Kumbaga, andun, sa panahon nila, pag sila'y nagkakatipon, kukwentuhan sa community, ang mga simple marinig niya, oh, yung ano daw ay
ganito daw yung gusto ni ayaw na niyang ipamigay yung kanyang mga dating pinangako sa atin. O yung simple ay sasabihin niya, ganun ba? O mayroon na kagad siyang reaction, mayroon siya kagad judgment, yung ganun ang simple. And yet, ang prudent ay iba. Ang prudent will find out more para malaman niya. He can make a decision wisely. Ayan. Yes. Doon sa panahon po nila yan. Hindi yung magagalit niya siya kagad doon sa taong narinig niya na meron siyang gustong or kinumit na decision. Well, sa panahon natin, it's the same also. Sometimes sa mga prudent, they hear something na about this person and then all of a sudden, meron na silang conclusion. Well, di po tayo dapat ganon. We need to know more about dun sa narinig natin. We need to investigate, be a Berean, ika nga, Yes. kung sa Bible pa. Now kung idadali natin sa Bible, or meaning yung relationship natin sa ating Panginoong Yahweh, sabi niya, the simple believes every word. Oh yan, there you go. You hear messages, you hear all kinds of messages sa pulpit o kaya sa mga panonood natin sa mga sa internet, YouTube and everything. Do not be just content doon sa naririnig natin. We should have our own understanding sa scriptures. Excuse me. Kaya nga yung second line niya, sabi niya, but the prudent considers well his steps. Ibig sabihin, hindi dapat ako naniniwala lang dito sa naririnig ko. I have to know exactly if that is in line sa salita ng ating Panginoong Diyos. Yes. Kaya be a prudent. In short, hindi yung dahil narinig natin, dahil nakasuited tayo yung kinapakinggan natin, dahil malaki yung church na inatin na natin, this should be right. Yes. That is being simple. And then sa 16, a wise man fears and departs from evil, but a fool rages and is self-confident. Ito naman, kinumpara yung wise at saka sa fool. Remember, ang wise ay isang tao at sa kanyang buhay, sa kanyang pag-iisip o sa kanyang how he approached life ay malaki yung radius niya, hindi yung sa ngayon lang, kundi he also consider what is next week, next month, and even sa distant future niya. That is the wise. Kaya yung kilos niya ngayon, he carefully looks at the consequence nito or magiging effect nito even in the distant future. Kaya sabi niya, a wise man fears and departs from evil. Ang ba, meron ka dito, and then nakita mo, meron kang gustong gawin. And then you look further, says, sandali, mapapahamak ako dito. This is not good. So you fear that consequences. So you ended up staying away from evil. That is verse 16. A wise man fears and departs from evil. So this is a good fear. Ano po? Because you are fearful of the consequence the possible consequences of something that you are contemplating to do. Sabi niya, but a fool rages and is self-confident. Ang fool ay itutuloy pa rin niya yung kanyang yung bugso ng kanyang kung ano ay kaisipan, damdamin or galit, itutuloy pa rin niya 'yon. At sabi niya, hindi, it's gonna be okay. Hindi, kaya ko to. And is self-confident. And yet, pagdating doon, kita mo ay na siya, wala naman siyang magagawa after reaping o kaya after encountering yung mga trouble or harm along the way. Minsan may makikita tayong mga street fight sa mga videos, pinapakita nila, bago sila mag-away, talagang they're enraged yung dalawang tao. Opo. And then, pag nag-away na yan, kita mo, pag they start to receive yung mga suntok ng kaaway nila, mamaya makita mo, they're na sila, yung medyo groggy na sila, o kaya parang they start to see yung stars
sa kaka-receive nila ng suntok. They're no longer that strong 2 minutes earlier na parang yung rage nila. And yet ngayon ay, ano sabi nga dito, but a fool rages and is self-confident. Pero ano ka ngayon? Tingnan mo, halos hindi ka man makatayo. Yun ang mga fool. They do things and yet they do not consider what will be the effect of that. Yes. Well, sa atin po, we can consider yung we should be wise. Unang-una sa ating buhay, I can say how you handle your money, how you handle your health, and how you handle your spiritual life before the Lord. So dapat wise po tayo. Hindi yung ginagawa lang natin ngayon, pero yung consequence niyan along the way, it will bring us to a very, very difficult na kalagayan. Yes. 17, sabi niya, a quick-tempered man acts foolishly. It looks like connected pa rin to sa 16. A quick-tempered man acts foolishly, and a man of wicked intentions is hated. So parang isa lang klase ito. Kumbaga, yung isa, a quick-tempered man acts foolishly. Yung mga immediately meron silang decision. They're doing things just because of their nagalit lang sila at quick-tempered sila, yung madali silang nagre-react. Usually, ang mga ginagawa nila, even yung mga lumalabas sa kanilang bibig, foolishly. Paano foolishly? Because the later on, hindi na consider eh. Yun ang ibig sabihin ng foolishly. Ito yung mga taong they always come to you and say, sorry ha, ganito nasabi ko sa iyo. Di ko ba? Kadalasan yung mga lasenggong asawa, ganun sila eh. Every paycheck, after paycheck, sorry, my dear, sorry, ganun sila. Because the night before, they think and act foolishly dahil hindi nila nakita, tinitingnan yung magiging the next day, the next week, the next month, etc. Ganun po ang fool. And then ang sabi niya sa the next line, and a man of wicked intentions is hated. A man of wicked intentions are something like, halimbawa, later on, makita natin yung isang crime or isang ginawa ng isang tao. Makita lang natin, may isang marinig natin sa news, gano'n, may nakita silang bangkay at namatay. Parang pinatay itong taong ito and everything. Then later on, investigation comes. Marinig natin, mahanap nila yung culprit. And then, magko-confess yan. Ano yung ginawa niya? Parang, ganun na lang yung ginawa niya doon sa tao pa lang yun. Yun, yung maano ka eh. Bakit? Arumalduman. Bakit ganun ang ginawa niya? Yun po ang sinasabi nung line na yun. Kaya, kumbaga, kung hindi po natin kakilala ang tao, kung yan ay hindi po Kristiyano, we have to be careful because intentions are being composed. At ang sabi niya, a man of wicked intentions is hated. Talagang, how can you think of that? How can you do that? Yun ang mga tanong ngayon eh. 18, ang sabi niya, the simple inherit folly, but the prudent are crowned with knowledge. So the simple daw, yung mga taong, again, yung mga taong they're content na to what they know and what they're doing. Lalo na yung mga taong meron na, no? Yung may mga pera na, may mga trabaho na, at they don't wanna know anything more than that. Basta napapasunuran yung kaisipan nila, kalooban nila, mga desire nila, nandun na. Wala na, okay na, pasunod lang ako sa church. At pagdating sa church, don't worry, bibigay ko ng pera, and then I go back to my thing. Meron pong, pwede pa rin maging fool yan eh. You don't wanna know more, don't wanna involve more. Last night nga po, ang naging text natin sa ating midweek service is about Yeshua talking to John sa John chapter 21. It was really a good scripture dahil it shows
your true repentance by your involvement to the things that Jesus, Yeshua, loves to do, and that is feeding the sheep, tending the flock, feeding the sheep. Yon. When we are involved doing that, accomplishing that, that shows our true repentance and our love to our Adonai Yeshua. Yun po. Kaya dito naman, kung ikaw ay isang fool, sabi niya, or simple, the simple inherit folly. Ayaw ko na. Okay na to. Okay na ako dito. Basta ako ay nakaupo sa church. Well, anong mangyayari? More folly. Kawalang kwentang mga bagay ang darating sa iyo, sa iyong mga kaisipan and everything, dahil ni-reject mo yung pagkakataon na ma-involve ka sana and you will get to know truly kung ano yung katotohanan. Instead, kawalang kwentang bagay, kukonsume mo yung panahon mo. Now, ang sabi niya, the prudent are crowned with knowledge. Yung prudent naman, ito po yung mga taong hindi sila nakukontento doon sa meron naman siyang magawa, meron naman siyang ma-contribute, meron naman siyang pwede naman niyang ma-involve yung sarili niya. Involve niya ngayon. Paano yan? Paano yan na chef? Gusto ko pong tumulong at hindi ako marunong magluto. Sige, tara dito. Hiwa ka. Ganito. Yan, ihugasan mo yan. Ito, ganito ginagawa yan. Dahil involved ka, now you're increasing in knowledge. Later on, 3 months later, you even know recipe. How to do. One recipe na. But before you got in, dahil you are willing to get involved, di mag-slice ng onion, hindi ka marunong. Yun ang prudent. Hindi lang yan sa pagluluto, kundi even sa salita ng Diyos. If you don't know, why don't you desire? Why don't you help those? Why don't you assist those who know the Word of God? And then, little by little, you will know something dahil prudent ka. Hindi ka simple na nag-stay ka na lang doon sa comfort zone mo and you don't want to bother yourself in involving or contributing, helping, assisting to the overall plan ng ating Panginoon, and that is He wants everyone to come to know Him sa Kanyang ipinadalang kaligtasan through our Lord Jesus or even Yeshua. And then, sabi niya sa last verse, the evil will bow before the good. Excuse me. And then, sabi niya, and the wicked at the gates of the righteous. So, ito po, eventually, future to, will, eventually. So, kung ngayon ang mga wicked, all right, you can have your time right now. Kahit, if I will live in this life, 80 years, 90 years, in this life, the wicked, they will have their time for 80 years or 90 years in my life. But there will be a time that the wicked will bow down. They will recognize that we have done the right thing. We are doing the right thing at the moment. Ayan. Or, kahit sa buhay na ito, sa buhay ni King Solomon, nakita niya kasi yan Yung mga wicked, they ended up bowing sa mga righteous. Kaya kung tayo ay doing the right thing, the righteous things, the godly things, have hope. Kumbaga, lift your head up because it may happen in this life, but it will definitely happen when we stand before Yahweh and He will judge all things and all people. Eventually, the wicked, the ungodly, will bow down before us. Ngayon. By His grace, of course. By His grace. Yun po ang ating proverb of the day. Salamat. Ayan, maraming salamat po, Pastor Ram, regarding dito sa explanation niyo po dito sa Proverbs na yung pagiging prudent and wise ay it takes a lot of calculation bago po sila gumagawa ng hakbang. Kumbaga, they tend to look at the consequence ng mga bagay na ito in the long run. Unlike po yung quick-tempered naman at saka yung full na they just do things about anything ayon sa kanilang bugso ng damdamin, ayon sa kung ano yung tingin nila ay tama, but at the end of the day ay sila po ay napapahamak. So napakalaking bagay po na kung mamili po tayo dito sa dalawang bagay na ito, we must have to be a wise man, yung may sense po tayo na every time na yung mga taong nakakasalamuhan natin na after na nagkahiwalay po tayo ay meron po silang
mapupulot na something sa atin na, ay, ano pa yung meron kay Brother Manny na nung kinausap ko siya, medyo bigat na bigat ako, pero after na nag-usap kami, parang may tinik na natanggal sa aking lalamunan, parang gano'n. Pero Pastor, dito sa sa verse 15, the simple believes every word, but the prudent considers well his steps. I think meron pa akong nakita sa social media na merong nag-meet up sa isang dating application. So, yung lalaki, nag-i-insist po siya na makipagkita sa girl. But yung girl, very cautious siya noona. Pero dahil sa pamimilit nung guy, nagkita po sila. And then, the first thing na nangyari, kumain sila. Ang sabi ng lalaki, naiwan ko yung wallet ko. So, ang nangyari, yung babae nagbayad. Nagkape po sila eh. And then, ang nangyari pa po, humihiram siya ng cellphone dun sa girl. Naiwan daw niya yung cellphone niya. So, ang ginawa nung guy, hiniram niya yung cellphone. Kumontak daw kunyari sa kapatid niya na dalhin yung cellphone at saka yung wallet niya doon sa lugar. Tinitignan pa po nung babae na nakatanaw pa, nakita niya, doon pa. Pero second time na tumawag, third time, nung third time po nawala na yung lalaki and knowing po na yung babae has two cellphones. So parang naniwala po siya kaagad doon sa pambobola or sa mga wiles nung lalaki na yon, to the point na nawalan po siya ng cellphone. Pwede po ba nating i-consider, Pastor, dito na yung simple, kahit na you have everything, may mga gadgets ka, maganda ka manamit, maganda yung itsura mo, pero yung yung pagiging prudent pala, Pastor, ay it takes a lot of parang sa pamamagitan rin ng salita ng Diyos, we can discern every people po na nakakasalamuhan natin. Kawawa po tong babae na ito because gusto lang niya magkaroon ng makakadate kasi malapit na ang Pasko, pero at the end of the day, ang nangyari, nanakawan po siya ng cellphone. Malapit na yung Pasko. Opo. I believe yan, mga just simply mga naive kasi, inosente. Opo, naive, but yes. not necessarily mga simple yan. Ang mga simple are those they can do something better and yet they remain just who they are or kung ano yung point na nandoon sila. Those are the simple ones. Kasi ang mga taong ganyan, they simply are victims of those who plan yung wicked intention, ika nga, is hated. Yun, tulad noon. Ang more fitting na verse doon, Brother Dennis, ay yung, what is it? Verse 17. Sabi yung second line, ayan, sabi niya, yes. And a man of wicked intentions is hated. So all along ngayon, lumabas na pala yung intention ng lalaking yon. What is that sa babaeng naging biktima niya? Ako, ikaw talaga, kung alam ko lang. Maragan na ang magiging reaction ng babaeng yon. Yun. Doon sa 17 more fitting. Pero ang simple one, you can do something about it where you want and to change your say yung commitment mo or to know more things that can benefit you and your family, and yet you stay just the same. Yun ang mga simple. Later on, they will inherit folly. Walang kwentang klaseng buhay pero nagstay ka dyan. Na yan ba ay may pakinabang once yung lahat ay nasunod na dito sa mundong ito? Wala. That is foolishness. Yes, opo, Pastor. Ayan, maraming salamat po, Pastor Ram. Ayan. May tanong ako, Pastor. Okay. Is demanding proof considered wisdom, or can we say po na is skepticism is a virtue, Pastor? Skepticism, being skeptic? Yes, Pastor. Oh well, ang skeptic kasi ay it can be skeptic just because you don't know much about the matter. Skeptic ka pa eh. Bawa sinabi nila, oy doon no, yung cellphone ay half price na lang. Sasabihin, half price na lang, skeptic ka ngayon. So you wanna know, punta ka doon and then nakita mo ay half price nga. Totoo pala to Kanina skeptic ka, now you're no longer skeptic.
dun sa narinig mo. Just because you witness something na backs up yung yung narinig mo statement or fact. Pero meron naman skeptic na halimbawa, masabi nila, nakasale yung phone doon, half price. And then punta ka doon, sasabihin mo, nakasale nga, pero baka baka sira, baka hindi ito brand new, baka hindi ito original. Okay. Original ba yan? But half price. Original po. Ito, tinuksan nila. Doon lahat yung mga marking and everything. Baka naman yung IC hindi totoo. Ayan, yan ang mga skeptic na gusto mo more and more and more and more, pero you don't have plan to buy that cellphone. Yan ang mga skeptic. Yan talagang skeptic. Na wala ka na talagang maipakita ka sa kanila na proof, and yet they're still not believing. Nako, hardcore na skeptic yan. Kaya ang being skeptic ay nasa iba't ibang level. Tulad ng pag sinabing skeptic sa Bible, those are the people na after all, God had demonstrated everything that He can sa tao, and yet nandun pa rin siya, being so reserved, not wanting to engage kung saan yung paanyaya ni Yahweh. Yun ang talagang skeptic. But at one time, lahat po tayo ay naging skeptic sa salita ng ating Panginoon. But the more we listen, and the more the Holy Spirit speaks to us, and we say, totoo nga ito. And now, we're no longer as we call skeptic. Thank you, Pastor. Ayan, maraming salamat po, Pastor Ram. Pastor, dito po sa verse 19, the evil will bow before the good, and the wicked at the gates of the righteous. Pastor, pwede po ba na ito yung picture, Pastor, ng coming judgment ng ating Panginoon sa mga tao, na babalik siya to judge the righteous and the wicked po? Opo, pwede yan. Pwede yan. Or even sa panahon natin ngayon, that's it also happens now these days. Kung tingnan mo na lang yung nangyari kay Joseph. Yung kanya mga kapatid, they had this evil intention towards him, di ba? Binenta siya and everything. And then later, dumating yung pagkakataon na eto na, kahinugan na ito. Ito yung tinatawag na kahinugan ng katuwiran ng isang tao. At nandun siya bilang second to the Pharaoh, and then nandito ngayon yung mga kapatid niya. Anong nangyari? They bowed to him. They bowed to him. That is the righteous. Sa panahon po natin, nangyayari pa rin yan. Kung titingnan mo yung, kumbaga, yung panahon ni, anong pangalan niya? Si Esther. Ayun, nangyari na naman yan. Even sa atin. Hindi lang natin naririnig. Pero ito constantly nangyayari to, consistently nangyayari pa din sa panahon natin. One time ikaw ay isinasantabi nila just because yung kanilang iniisip na you did this or you're that kind of a person, and then just consistently doing the right thing. Then later, the truth will be revealed. Pag na yan ay lumabas, the next thing ikaw, I'm sorry, ikaw pala yung at ito naman pala yung nagkakalat ng mga hindi magandang balita o mga chismis ngayon na dapat mag-apology ka dito sa you was apology sa taong ito. Kung hindi, ipa-fire kita. Yan, makikita mo ngayon. Typical na mga encounter natin sa buhay na ito. Yun ang ibig sabihin ng the wicked will bow before the righteous. Ayan, maraming salamat po, Pastor Ram. Ayun. Pastor Ram, I have a question also. Dito po sa verse 15 po, Pastor Ram, sabi dito, but the prudent considers well his steps. I have learned so much on this verse kasi even I myself may mga steps ako, may mga decisions ako na hindi ko pinag-iisipan bago ko gawin, bago ko sabihin ng isang bagay. Sometimes pinagsasabihan ako ng isang tao na hoy, hindi dapat ganyan, ganito, ganyan, kahit na ako isang sabihin na natin Kristiyano na ay tama. Ako sometimes natutuwa ako kasi nagkakaroon po ako ng
aral na may isang tao nga nagsasabi sa akin ng aking kamalian, and I'm willing to listen, na hindi ako na yung bang sumasagot yung ganun. Ako yung natutuwa kasi nakikita nila yung mali ko. Kaya ano pa Pastor ang maidadagdag mo na advice para sa verse na ito? Kagaya ko na sometimes may mga decisions na wrong decisions ko po Pastor Ram, na hindi ko iniisip bago ko gawin. Yeah. Well, I think in addition to that, we should all, hindi lang ikaw, Brother Manny, we should all possess yung, when we converse to people or to friends, always make room dun sa, hindi mo naman verbally sasabihin eh. Always make room dun sa, if there's anything that you can actually advise me on something na hindi ko ginagawang hindi tama, this person is open to listen to you. Hindi natin, ano yan sinasabi, pero ganun ang approach natin sa kanila. In short, humbly ang ating pakikitungo sa mga tao. Hindi yung, ang dating natin, we put a wall. Mayroon tayong, we wall ourselves na yung confidently. Alam ko, tama itong ginagawa ko eh. Alam mo, yung mga ibang tao dyan, akala nila parang ganun. Ang dating ngayon sa kanila ay sana hindi ko masabi kay pastor na may kanin siya dito, baka sabihin niya. Pero meron na siyang napapansin na hindi tamang mga pangugali or approach natin, pero doon sa ganun ang dating natin sa kanila, they have, wala na parang you are already letting them know, you better not say anything about my perfectness. You better not say anything dito sa who I am. O talagang hindi sila ngayon magsasalita. Kaya tulad nung sinabi mo, Brother Manny, it's always good to present ourselves before our fellows, sa mga friends, kasama sa church, na humble, na may humility, na there's anything that I am doing hindi ayon o napapansin nyo, ay open po ako for suggestion, even correction. You don't have to say that yung approach lang natin. Di po ba yung, okay. Ganun lang ang approach natin. Kaya makakaragdag yun. Makakatulong yun. Excuse me, Brother Manny. Kaya nga po, ang sarap po yung pakiramdam na yung humble kang pagsabihan, then yung bang tatapikin yung shoulder mo na nararamdaman mo na mahal ka ng isang tao na may important siya ka. Opo. Amen. That's right. Even tayo, no? Lalo na tayo dyan sa Calvary Chapel, Baguio. God is giving us grace, giving us wisdom on how to raise leaders. Kasi dyan sa Calvary Chapel, Baguio, if you are ang tawag dito, if you desire to become a leader, number one, you have to be teachable. You have to have that heart that is ready when it comes to correcting or molding kung paano tayo maging more presentable and effective sa ating ministry. Ang progress niya ay mabilis. Okay. Kumbaga, ang puso kasi natin, siya ngayon ang magdedetermine kung i-settle na natin yung yung form natin, yung character natin o hindi. Ang puso natin should be open. Imaginein mo itong sabihin natin clay, very soft clay. Naghalo ka gumawa ka ng clay, ngayon malambot siya. So habang malambot yung clay, you shape kung ano yung gusto mong i-shape dito ngayon sa clay na ito. And ang puso, ang function ng puso natin is kailan mo ititigas yung clay o hindi. Alright? Pag itinigas mo na yung puso mo, yun na yung shape ng clay. The Lord is ever continue to molding us. Binumold niya ang ating mga karakter, ang ating pagkatao hanggang sa araw na tayo mamatay, talagang parang ang mga hairdresser o mga barber ko,
The reason why I like them, dyan sa Pilipinas, ay meron po akong isang barber. Ay, dito po sa Amerika, meron po akong isang barber. Actually, mabibilang sa kamay ko yung mahawak sa buhok ko eh. Mapansin ko sila, even dun sa yung tapos ka na, ialisin na lang yung mga buhok-buhok, ibinabrush niya. Pag meron siya napansin, kukunin na naman niya yung gunting. Kunin na naman niya yung gunting. Sabi ko, ano ito, he cares about me. Kasi pwede nang ganun din, alisin na yung balabal ko, next, ganun na, di ba? Kung if the person doesn't care, basta pera lang, pero sila, yun ang something that I appreciate. Ganun din sa atin, sa Christian walk natin, na the Lord ever continue to molding us eh. Pero pag tayo naging prideful na tayo, matigas na hindi na tayo teachable, naku, hindi ko maalis ito. Sana kung matap ko pa ito, tamang-tama na si Rameses, pero prideful na ako, tigas na yung puso ko, hindi na ako pwedeng ma-mold. What if we have an attitude or spirit or heart na you are ever open to correction, that the Lord will ever continue to mold you to the perfectness of shape He has in mind sa bawat isa sa atin. Beautiful! Beautiful! The more you are humble, the more na tayo ay teachable. At the more we are teachable, the more masishape tayo according sa kung sino ang ating Panginoong Heso Kristo. Yung tinatawag na Christ-likeness. Mas candidate tayo dyan. Opo, Pastor. Ayan, opo Pastor, parang yung naaalala ko dito sa binanggit nyo po na about being a container po, the more na ipo-pour out mo yung sarili mo, i-empty mo yung sarili mo is mas may tendency or may paraan na mas ma-fill up ka ulit because yung pagiging humble, it takes a lot of humility Pastor. Parang at the end of the day, kung may alam ka na, may talent ka, nagagamit ka sa ganitong ministry, parang at times ay hindi mo maiwasan na there's always an area of opportunity na pwedeng sabihin sa iyo ng iyong superior, even yung mga kamanggagawa mo. Pero kung wala kang humbleness ay hindi ka po magi-improve in this life kasi sa buhay po na ito ay it's an unending po na na pag-gain ng mga knowledge at mga pag-apply ng mga bagay po na na-encounter po natin or nakukuha natin sa mga tao and even po dito sa Bible. Absolutely. Yeah. Absolutely. Eksakto, Brother Dennis, eksakto. Pastor, dito po sa a quick-tempered man acts foolishly, ito po ba, Pastor, yung pagiging impulsive is one na character trait po na ayaw ng ating Panginoon sa atin. At one time po yata, lahat sa atin ay lahat po tayo ay at one point in time sa buhay natin ay yung patience natin, ganon. Ito pong bagay po ba na ito pag meron ako or meron po sa amin, itong bagay po ba na ito ay dapat na idulog po natin sa panalangin because I think hindi ito basta-basta nawawala po eh. Just like yung cursing din po. Yes. Every now and then, nai-stumble tayo, basta hindi lang siya consistently. Pag every time na marinig tayo, immediately nagre-react tayo, giging quick-tempered tayo. But as long na hindi po tayo gano'n. Kumbaga, every now and then, meron pang mga moments na bigla kang magre-react. Hindi ka pa nag-iisip kung ano yung maging consequence ng action mo or kumbaga the more we read, the more we obey ang instructions ni Yahweh is the less yung frequency ng mga ganun eh. Opo. At times sa akin pag nangyayari yan I rebuke myself or I remind myself na maybe I've been drinking too much coffee. But kasi ano lang yun eh, simple lang yan. Bakit ako nag-react ng ganon? You know, I have to examine myself also. But should be less frequent. Hindi yung may mga tao kasing every time, ganun nga yan. Puro ganon, wag naman ganon. Kasi tayo ay pinipino na ng ating Panginoong Yahweh sa ating mga buhay.
especially we are into knowing and obeying ang kanyang salita. Opo, Yan. Pastor, kasi napansin ko po dito sa buhay na ito na ginagalawan natin, either in the work, sa school, sa trabaho, sa ministry. Kasi sa atin, we have a certain thing na how it is done, yung mga bagay, paano gawin. We have the ideal thing sa ating mga isip. Kapag po ito Tama. ay hindi na-meet, Absolutely. parang parang medyo nawawalan po tayo ng patience. As we all know naman, iba naman talaga yung natin, yung standing natin, yung mga capabilities, abilities, and talents. Siguro yun po, Pastor, yung itinuturo na ating Panginoon sa atin, because marami po tayong nakakasalamuha dito sa buhay natin na mga taong ayaw natin, mga taong ang hirap makasama, pero you need to be there with them. Ito po yung mga bagay, Pastor, na sa buhay na ito ay may mga hindi mo preference na mga situation, pero ito pala yung lesson na dapat ay maging mahinahon tayo sa mga bagay na ito, because dito tayo Pinipino na ating Panginoon. Hindi lang Pilipino, kundi Pinipino pala tayo ng ating Panginoon sa mga bagay po na ito. Ayun. Amen, amen. Yes, ang ano doon, Brother Dennis, yung the more you expect, the more you will ma-frustrate. Opo. So why don't we just start our day? Of course, nandun yung mga schedule natin, nandun yung something that you plan for the day, pero not to expect. Whatever will happen for that segment or for that moment, we just ask Yahweh to give us wisdom on what is to do, what is to say, to the best thing to say, the best thing to do at that sa sitwasyon na yon. And then the next one na naman, hindi yung napakapagod na you create, kumbaga you plan and then you expect. Kaya mamaya yung expectation mo hindi na-meet. Ayun parang puro ka to the point, magre-react ka ng hindi maganda. I believe yung our day, our life belongs to Yahweh. And so we should always be in communication, connected sa Kanya. So as He unfolds our day, our week, our life, ay, andun pa rin yung ating paghihingi ng guidance sa Kanya. So that way, malayo tayo sa mga quick response, yung mga kumbaga yung magiging quick-tempered and everything. Nakakatulong. Opo, Pastor. Maraming salamat po, Pastor Ram. Sister Tanya? Pastor, may question din po ulit ako. Paano po yung mga taong nagsasabing, I'll accept Christ as my personal Savior, then they attend the services, pero nag-stop na sila from there, Pastor. Tapos yung wisdom lang po na naririnig po nila is galing lang po sa preaching ng pastor po nila. So can we consider them as simple, Pastor? Yes, they are simple. Simple po ang mga yan. Wala na silang other desire. Not everyone that do that are simple. Meron talagang mga taong hanggang doon lang yung kanilang capacity. It is well with them. Okay. Pero marami, 90% of them, they are capable to know more. They are capable to only knowing but actually to care more. They are capable not only to care more but to get involved more. Talagang naiintindihan nila. I'm talking about sometimes meron tayong mga kapatiran na hindi na sila bata at nasa retired age na sila. At siyempre, ang kanilang tendency, how they receive yung message sa word, and they do a personal reading, basically that's well na sa kanila, pero maraming mga masigasig pa, marami yung kaya mo pang mag-research, kaya mo pang kumbaga mag-articulate ng mga deeper things about the Word of God, pero andun na sila, it's okay, okay na ako, basta ako nag-a-attend ng church, at saka, punta naman ako sa church. Yan, mga simple yan. Pero kung sabihan mo sila, alam mo, yumaman, kasi ito yung ginawa niya, talagang aalamin niya yan, paano ba? Ano pang ginawa niya? Saan siya nagsimula? O, tingnan mo, pagdating sa pera, they do everything, pero pagdating sa Word of God, okay na ako. Basta ako nag-a-attend na, ayun, mga simple ones ang mga yan na Sister Tanya.
Okay. Thank you, Thank you, Pastor. Salamat po, Pastor Ram. And Brother Manny, do you have any more questions or additional? Wala na po, Brother Dennis. Ayan, so it's like 9 minutes before our first hour together. And Alright. sa inyo po That's a ng good study. ngayon lang po nag-tune in or ngayon lang po nag-log in dito sa Facebook. Ito po ang programang The Bible Kape. And as early as now po ay send in your questions po para tayo ay may magandang talakayan, and even sa mga na-discuss po natin dito sa Book of Proverbs. Kung meron po kayong mga additional or anything na questions regarding po sa ating natalakay, ay feel free to mention it dito sa ating comment box. So kung wala nang mga questions for now, ay up ahead ay darako po tayo sa ating mga greetings section naman sa oras Right. po na ito. Yeah, Ayan. take it away. Sige po, Pastor Ram. So mga pagbati natin dito po ay unang-una kay Mama Edeline Yabut Oitas wants to say hello to everybody here na nanonood ng The Bible Kape. Also kay Mama Nikki Dumalag is also waving at us. Ayan, sabi niya, hello, wave. Also with us is si Mama Rina Samaniego. So I stand corrected na hindi pala Rihanna but Rina Samaniego yung proper na pagbigkas ng pangalan ni Ma'am Rina. Ayan, si Ma'am Crema Canlapan wants to say magandang umaga and gabi mga kapatid, my Bible Kape family. And also Brother Max Africano is here with us tonight. Ayan, si Pastor Ray Makadangdang dyan sa may Paniki Tarlac. Pastor Ray, welcome sa Bible Kape and see you this coming conference. Ayan, mga kapatid. Kay Ma'am Vilma Kayaban, nabanggit na ba siya kanina? Yes, sis. Sa mga kapatiran natin sa Calvary Chapel, Ayun. Baguio, and Calvary Chapel, Philippines, and all around the world na. Ayan, opo. Kay Sis Wilda Diaz, kay Jacqueline Salvador de Leon, Ayan. ka-office mate ko po to. Nice. Welcome po. Apo. Tita Aida Olais, kumusta? Ayan, Ma'am C. Good morning, Brother Verly Branda. Ayan. Ma'am Anne-Marie, hello. Then isang ka-work ko pa rin po si Ma'am Charmaine Bartolome at si Mamang Carlota. Ayan. Happy listening. Then kay Brother Jonathan Bacani, marami Ayun. siyang sinabi. Mamaya may mention po namin. Yes. Opo. of course. Kay Ma'am Susette Mariano, nagsasabing, good morning, Pastor Ram, and hello po sa mga Bible Kape family po natin. Kay Sister Bot Gamboa, nagsasabing, Yun. good morning and good evening, my Bible Kape family. Kay Ma'am Testan, hello po. Joy Tan is watching also. Hi, Ma'am Joy. Hello po, ma'am. Tuloy-tuloy po yung pag-watch natin. Ayan. Then kay Sis Malu Vergara and Abigail Vergara na nagpaalam at late na siya Yeah. sa trabaho. Ayan, ingat sis. Opo. Kay Bro Andy, Ayan. kumusta? At sa mga kids. At kay Sis Judy. Yun. Kay Sis Christina Navarro, hello po, kamusta po? Namiss po namin kayo. At si Unbi, Christina din natin. Ayan. Hi Yunbi, dapat kasama siya dito pero Oo. Wala na upuan. wala na. Wala na upuan. Joke lang. Hindi, joke po nga. Kay Ray and Cory, waving hi. Hello po. Yes. Sa kaibigan ko po nung college and up to now, si Dayan Udolio, kumusta? And syempre sa asawa ko po, Benedict Adrias. Hello po. Ayan. Last but not the least. Ayun. Other money. Si na-greet na po natin, si Ma'am Rosana Sunflowers. Negative, bro. Ayan. Ay, batiin mo na. magandang gabi po, Ma'am Rosana Sunflowers. At saka Yan. si Ray and Cory. Magandang gabi po sa inyo and happy viewing dito po sa Bible Cafe. And Mr. Ed Mosqueda, sabi Ayan. dito, may message siya dito. Beautiful morning to all Bible Cafe listeners.
Also to my beautiful wife, Ivelda, who is enjoying listening to the Word of God. Ayan. Maraming salamat po sa inspiring message po, Mr. Edmo Mosqueda. Nag-reply rin po si Mama Imelda. Sabi po yan. niya, Good morning, Bible Cafe family. Have a blessed morning to all brothers and sisters in Christ. Good morning to my husband, Ed Mosqueda. Yun po. I'm watching here from Gumaca, Quezon. Ayan. Oh. Si Brother Jed Gamboa rin ay nanonood po sa atin. And si Sister Wilda Diaz, sabi po ni Mama Wilda, Sister Wilda, good evening po, Bible Cafe family. Ayan, Sister Wilda, nasa na po kayo? Nasa Cavite pa po ba? Or nakaakyat na po kayo ng Baguio? Anyhow, ingat po kayo always. Ayan. Si Brother Burley Branda wants to say good morning and good evening sa lahat po. Ayan, si Ma'am Anne-Marie, I think nabanggit na ni Sister Tanya. Si Ma'am Jacqueline Salvador de Leon. And sabi ni Brother Max ulit, good morning Pastor Ram, Bro Dennis, Bro Manny, and Sister Tanya. Ayan, so si Pastor Ram baka may babatiin din dyan sa may Amerika. Alright, salamat mga kapatid at for everyone na nag-greet po ng ating mga co-anchors. Magandang umaga, gabi, sa afternoon kung saan man po kayo nanonood. What do you call this? Si Pastor Renan ka-online lang niya. Pastor Renan, magandang gabi po sa inyo dyan. Regards po sa inyong family, even dyan sa Calvary Chapel, Lucena, Quezon. We have yesterday I had a talk with Pastor Derrick and the mission department ng Calvary Chapel, Las Vegas. I hope we can naman tayo end of September, no? End of this month. I hope makakarating ka. But they are truly to hear yung ginawa nating interactive gathering last year. At nawa ay you can also join us December, no? December. Anyway, mag-uusap tayo. Sino pa yung hindi nag-greet? Of course, I want to greet also again my sister, si Bot Gamboa, watching us. But Maya Pabak, Katamu. Si Ma'am Carmen Jose Obial is watching us. And then my nephew, Raymond Gamboa, is watching us dito sa Las Vegas, Nevada also. Si Brother Sunny Benafe Carino is online watching us as well. Brother Sunny, magandang umaga. Si Ma'am Abi Celis, na-greet na po ba siya? Negative pa po. Oh, yan. Welcome po. Thank you for, perhaps I invited you or someone. Thank you for accepting our invitation. Ayan, Sister Nena is with us. Si Sister Josefa Antonio Hobater. Ayan, as I said last night, Sister Josefa, we'll see you tomorrow. Ito na lang tayo, no? Sister Tessa is with us. Tino ko yung hindi nyo na-mention, si Job. Hello po. I believe Pastor po Pastor Job. Welcome po sa ating Bible Cafe live episode. Ito, si Sister Grace Andales is watching us. Sister Grace, for accepting my invitation to take part dito sa ating Bible Cafe na live program. Si Rosana Sunflowers, ito Ayan. Kasi every place that I go ay meron po tayong isang we know for some time now, years na. It so happened na si Sister Rosana now, she knows how to make tocino, Pampanga, authentic na recipe. Wow. So if you wanna try ang tocino natin, there is a family na iniwan po natin dito.
sa Las Vegas. At yan, hawak ni Sister Rosana, Brother Ver, ang recipe niyan. Kaya if you wanna taste the real tocino, ito tayo nag-advertise sa Bible Cafe. Ayan. At least, May free at least taste. yung mga nandito sa yung mga nandito lang sa Oo sa nga po Las eh. Vegas. Sayang. Siyempre kung nasa New York ka pupunta ka pa ba dito para bumili ng tocino? Pero possible yun. You can order pa-ship mo, no? Ayan. Yan, I wanna promote Sister Rosana ang ating tocino na kasi merong project yan eh. May pinaglalaanan na something na nakakarating sa mission at saka sa ministry. Ang part ng proceed ng sale ng tocino. Kaya everyone, dito sa ating sa Las Vegas, keep that in mind. You wanna taste the real tocino timpla, contact po si Sister Rosana. Okay, na-mention na siya. Si Annie Marie is watching us. Sis Annie, kumusta ka na dyan? Sa Vietnam. Sa Vietnam si Sister Anne Marie. Si Chef Ronnie Guillermo. Again, Chef, Mayo Paabak. Please say hi, hello sa inyo pong mga visitors, mga guests na I believe relatives or loved ones din po ninyo. Magandang umaga po sa ating. Kay Sister Jennifer Tablan, dyan sa may Australia. Magandang umaga ba? Gabi, Sis Jennifer Tablan. Ayan, Sister Angeline Ursabia, definitely. Ito ay gabi sa inyo. Maya Pabengi, kaya katamu. Si Pastor Ray nag-greet na. Let me see. Okay na, alas nag-greet na. And again, I want to greet and welcome si Sister Nikki Dumalag. Maayong buntag sa ating tanan. Sister Nikki, no? At Sister Nikki, daughter-in-law po ni Pastor Nomi Abad Santos. Wow, Even dyan sa may Bolingbrook, Illinois. We had so good of a fellowship. We enjoyed that. Nag-rent pa nga sila ng penthouse. One of the sisters ay celebrate siya ng birthday. Nandun kami, ang saya namin. Kwentuhan and everything, barbecue. That was fun, no? Sister Lalaine na Pablo is magandang umaga po sa ating lahat. All right, salamat po. That's all all the PD sa aking radar dito. Good. Ay, si Chef Robert. Chef Robert is also watching. Chef, magandang umaga. I was asking Brother Ed, kasi si Brother Ed, tinatanong niya, nag-post si Sister Crema, tinatanong, yung Yamasushi, tinatanong ni Brother Ed, nasaan yun? Yung Yamasushi. Sabi ko, Brother Ed, tanong mo si Chef Robert, alam niya kung saan yun. Kaya yun, Chef Robert, kung if you can comment kung para masabi natin kung nasaan yung Yamasushi kay Brother Ed, no? Ayun. All right, thank you. Ayan. Opo. Maraming salamat po, Pastor Ram. And it's like 2 minutes after our first hour together, and we are about to read the first question for the day. And I think meron po tayong isang backlog question, but we need to prioritize po yung kapapasok lang po na question. So, Sister Tanya, do you have the question? Where are you? Yung kakapasok po na question galing po kay Sis Crema Canlapan. Pero before po, hi po kay Sis Vida, mother po ng classmate ni Faith, kumusta? Wow, hello Then po. kay Ma'am Connie Aragon, Carmen Jose Obial at Erlinda Carinan. Hello po. Hello. Si Sophie din ay nanonood din, nag-wave po siya ddito. Opo. Ayan. Ito po. Alright. Kay Ma'am Crema Canlapan. I think si Ma'am Crema is our regular viewer at nagke-question din sa ating mga episodes dito sa Bible Cafe. Ayan. Ito po yung question po ni Ma'am Crema. Pastor Ram, question po. Ang difference between trials and trials and temptation? Do we go through them equally or being tempted and tried? Salamat po. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Crema.
Ganda po ng Yes, question. maganda yung katanungan. Opo. So ano yung difference ng Trials and temptation. trials and temptations in a layman's definition? I-define natin ang dalawa muna, no? Una yung temptation. Ang temptation is a invitation to engage or to commit such a action or decision. Yun ang temptation eh. Sometimes even I wanna look at temptation as a general term. Kasi sometimes I'm being tempted to give up yung mga material na bagay, di ba? And then I wanna pursue more yung mga spiritual. Sometimes we use the word temptation doon eh. I'm being tempted. So meaning you're being invited to do or commit something. Now kung negative siya, kung sa Bible lang pinag-uusapan natin, when it comes to temptation, we are being invited to do things or to pursue life other than what Yahweh already set before us. Yun ang temptation ngayon. Now, parang ipupul tayo sa to the right or to the left man. Yun ang temptation. Kaya ang temptation are the things that can possibly derail ang ating mga buhay sa ating pagpursu natin sa ating Panginoong Yahweh. Those are the temptations. Trials now, the trials are the things that we will meet along the way naman. Kaya mga temptations are the things that can possibly pull us off dito sa path. Pero trials are nasa path naman sila. That we have no to go through those who are interested to see or reach our destinations. Yan, yung kaibahan ng temptation at ng mga trials. Trials will be on our way. We will experience them. We will go through them. Pero temptations are the things that may possibly pull us to the right or to the left, and definitely to make us off sa path na ating tinatahak. Ayan. Ayan, maraming salamat po, Pastor Ram. And before we move on to another question, sabi po ni Mama Susette M. Mariano, good morning, Pastor Ram. Sabi po niya, and hello po, Bible Kape family. Ayan, sabi rin ni Ma'am Bot Gamboa, good morning and good evening, my BK family. At kay Ma'am Tess Tan, hello po, me and Joy Tan is watching. Ayan, happy watching po Ma'am Joy and Ma'am Tess Tan. Ayan, and the Bawenyo Macho is watching. Ayun, hello bro Andy. And sabi po ni Brother Jonathan Bacani, good morning po Pastor Ram, Las Vegas and USA brethren. Good evening Pilipinas, Baguio City and my dear bro Dennis. Shalom to one and all. At meron pa siyang pahabol. Andyan din pala si Sister Tanya and Bro Manny. Ayan, of course. Magandang gabi po sa inyo, sabi niya. And by the way, I'm blessed to see the scripture text throughout the program. Kudos to the technical staff. Ayan, maraming salamat Sir Oliver sa napakagandang presentation ng ating salamat po. Bible Kape. Ayan. So, yes. Ang next question po natin ay galing kay Sister Tanya. Actually, ito po paso ay question from our episode po kahapon. Sabi po niya, Pastor, many Christian po thinks na part ng blessing ni God ang material things. And they said na marami ang na-quote po sa Bible regarding sa prosperity, blessings, etc. Sa mga believer, can we say po na pag ganito ang drive ng isang tao na believer, hindi talaga believer and lack of knowledge and understanding po sila. So ito po yung katanungan ni Sister Tanya. Yes. All right. Excellent. Magandang katanungan yan. Yes. Lalo na sa mga taong
ang kanilang orientation is they're trying to find success or material prosperity in the church or in the gospel. Take note po, no? Dahil nga dito, nasa panahon na tayo na this is the period na money can buy just about everything. Lang maisip ng isang na i-pamper niya, i-spoil niya, or to himself or herself with all material things that one can desire, ay nandito na po sa panahon natin. Noon, siguro in the 60s, mga secret places, they do things, but it costs them a lot of money. Pero ngayon ay harapan na. Kumbaga, ibig sabihin, right here, you can actually do just about anything you want to do as long as you have money. Kaya ngayon, yung money, how to have money, ay naging number one na elemento, especially sa mga nangangaral ng salita ng Diyos. Bakit? Kasi yun pa rin. Ang tao ay nasa carnality pa rin siya, whether Kristiyano siya o hindi. Say, kung ikaw ay Kristiyano, ang business ng Word of God is to extract, alisin yung much of your carnality and replace it with spirituality. Kung ngayon ikaw ay nagpunta sa church, ang pinag-uusapan ay mga material na bagay. So instead na slowly, gradually ay naalis yung carnality mo, and yet, ito palang the very pastor na pinapakinggan mo is telling you na it's okay to have more material things. So instead na naliles ang carnality and more spirituality, now you are engaged, you will engage now yourself into more carnality and you forget now the true spirituality. Yan ang nangyayari sa mga pulpits na ang kanilang preaching is for people how to have more material things sa kanilang disposal. It is sad, pero marami pong nabibiktima ang ganyan na gospel. Yes, marami pong na-mention ang scripture pagdating sa you will have prosperity in the kumbaga sa material na bagay if you truly follow the Lord. Yes, wala pong problema yan. But ito po ang problema. Much of those are in the Old Covenant. Much of those are in the Mosaic Covenant where the Lord gave them commandments and then He gave them a promise if they will obey that commandments, those commandments. Kasi pag inobey mo ang commandments in the old Mosaic covenant or arrangement, number one po ito, you have to obey them in your own strength. No one. You will be in your sin and no Holy Spirit that will help you obey. You will obey them on your own. So if you ever obey them, here are the blessings. He will bless you physically. He will bless you materially. He will bless you emotionally, psychologically, spiritually. He will bless you truly. But you have to do it on your own. And what happens on New Covenant? Well, there is nothing that we do it on our own anymore if you are truly part of a covenant. Now, kung hindi ka part ng covenant, you have no dealing with God. Because it's either you are part of the Mosaic covenant. Remember, no, ng mga Gentiles, they have to proselyte themselves in order for them to worship Yahweh. Now, hindi na, that is obsolete na yan. Now we have a new covenant, new arrangement. But the new arrangement is you have to believe and you have to recognize that His Son, Yeshua HaMashiach, Jesus Christ, died for you. So if you believe that, now you are a born again. Pag ikaw ay na-born again, now you should start to extract mo ngayon yung carnality mo. Because now you belong to Yahweh. So ano man yung mangyari sa iyo, now that you are worshiping and serving Yahweh, it really doesn't matter because you sign the fine print. Now, Yahweh owns you. Dapat yun ang kaisipan sa New Covenant. Kaya lang, ito ngayon ang mga mambubolang mga preacher na sabihin nila na, okay, nandito tayo sa church, i-open nila yung scripture unknowingly. Unknown man sa kanilang mga audience. They're talking about yung Mosaic Covenant. O, tingnan mo, sinasabi ng Panginoon dito, ito yung gagawin niya. Ito naman ngayon ang mga
ang mga victims, yung walang mga inosenteng nakikinig. Akala nila nakakurbata si pastor, nag-aral sa Bible College, he knows what he's talking about. False. False po yan. Dahil marami pong matatangay talaga sa apoy ng impyerno just because one decided to be sinful. Kaya ito na lang po ang ating ginagawang inductive workshop. Kaya kung kayo po ay may church and you wanna invite us, just let us know. We'll make arrangement kung paano po natin mabigyan ng panahon ng para makapag-contact tayo to really how to study the scripture accurately by applying the inductive method. Dito po sa visit ko, naku, ang daming na-birth na mga possible places na pwede natin puntahan para ma-share po, maligtas yung mga taong they're listening to the message of Yahweh, and yet nakikinig pala sila sa ambisyon ng pastor, how he can continue to manipulate and control them, just making them know, baka pa sa iyo magiging mas marami ang material na bagay mo, etc. Marami po, lalo na dyan sa Pilipinas. Marami po, yan po ang nagiging more welcome at popular na gospel. Dahil nga, alam natin, sa Pilipinas, marami na ang nahihirapan. Tapos, ang ipapangaral mo pa ba, yung suffering Christ? Gusto namin, yung something na aasenso kami. Mag-iiba na yung status namin sa buhay and everything. Be careful lang po. Dahil yan talaga ang katotohanan na nangyayari sa maraming mga pulpito. Meron pong let me just share sa inyo po, aming mga Bible Kape family. Meron pong na-open na invitation sa inductive training sa Pakistan po, sa Pakistan. Wow. Ang invitation po, we will train 100 or plus. Number one, pastors and yung kanilang mga workers. Even next year, meron na pong date na ginuhit dyan eh. Kaya yung kung kanino nang usap ang ating Panginoon is now going around US trying to raise fund para comes next year we can go sa Pakistan at 1 week na tuturuan natin sila ng inductive method. Kaya kayong mga prayer warriors, that's something that you can pray for. Dito po sa CMI, they're already praying. Opo, pinagpe-praynan nila dito sa CMI na Adonai willing ay we can go there and pray ng kanilang mga pastor. Malay mo yung talagang tunay na revival mag-i-start sa Pakistan. We never know. We never know. Kaya yun po, Sister Tanya, ang nangyayari dyan sa mga pulpito. Unfortunately, maraming mga tao, they think they are going to church and they're listening to this clean cut, pastor na nakabarong or naka-Amerikano, whatever, kung ano yung kanyang suot na he knows what he's talking about. Yan, maraming salamat po, Pastor Ram. And before Sister Tanya and Brother Manny will read the other comments, Pastor, sabi po ni Ma'am Crema Kanlapan, so trials po refines us while temptations draws us away from Yahweh. So yun po yung comment ni Mama Crema Kanlapan. Ayan, Sister Tanya. Yes. Sabi po ni Ma'am Absolutely. Sabi po ni Ma'am Violeta the Twin, good morning po Pastor Ram and to my Bible Kape family in Baguio. And to Sis Early Lim, hi! And Sis Elma Estil from New York. Thank you for watching. Have a great day to everyone. Then kay Malu Vergara, hello Sis Tanya, Bro Dance, Bro Manny, good evening po dyan. And good morning Pastor Ram. Yes, good morning. Miss Carmen Jose Bayal. God bless po, Pastor Ram. Sabi niya po dito. God bless din po sa inyo. Salamat po sa inyong panunood po. Ayan. Si Ma'am Corey Guevara Olado, good morning and good evening to all my CAMI and Bible Cafe family. Sabi ni Brother Jonathan, Amen. We are Pilipino, chosen and refined. Pinili na Pino pa. Ayan. So, Pastor, ito po ay before we greet yung mga iba pa ay yung question ko po is dito po sa Titus chapter 3 verses 9. Sabi po sa verse 9, but avoid foolish disputes, genealogies, contentions, and strivings about the law, for they are unprofitable and useless. Pastor, yung genealogies po ba na binabanggit dito, it has something to do with the church
forefathers like Abraham, Isaac, and Jacob po? I'm not sure kung ano itong genealogies na kasi kung genealogies about the Bible, I think those are healthy things to know and to talk about. Pero ang pinag-uusapan dito, yung sabi niya 3:9, di ba? Opo. Titus 3:9, sabi niya, but avoid foolish disputes, genealogies. So ang foolish dito na will define the kumbaga the number of things na tinutukoy. Foolish disputes, foolish genealogies, we can say that. Contentions and strivings about the law, for they are unprofitable and useless. Kung ang genealogy ay kinukonek mo sa law, kumbaga dapat ikaw ay lahi ng isa sa mga tribe bago ka maging legitimate to obey the law. That is foolish. Di po ba? Pero sa atin, that's not how we study genealogies. Tinitingnan natin, halimbawa, anong family galing ang ating Panginoong Jesus. Yon, titingnan mo yung genealogy. There's no foolishness with that. Pero if one will say, dapat ito na nga, kahit sa mga Hebrew roots, be careful. Kasi may mga Hebrew roots that present na dapat ng mga Gentiles daw ay they supposed to be part ng tribe ni Ephraim. Well, tranquilo, mi amigo, tranquilo. You mean I have to be a Gentile, I have to be a Jew now in order to truly worship and celebrate yung feast ni Yahweh? Tranquilo, absolutely not. Because Yahweh considers us Gentile, we can remain as a Gentile as long as we believe sa kanyang pinadalang anak na ang ating Panginoong Yeshua. He died for us to pay for our sins, to set us free from the bondage of sin. And now we have a family relationship to Him. We even call Him Abba, Father. Kaya yun, in genealogy, that is foolish. Kung sasabihin mo, now, kaninong family ka belong? Kaninong tribe ka belong? Di ko po alam. You need to be one of the family before you can be part. That's foolish. Hindi na yan totoo. Opo, you need to be the first family para na doon, hindi po kailangan yun. So, maraming hindi salamat na kailangan po. yan. Opo. Yeah, hindi kailangan yan. But by the way, I wanna greet si Ma'am Connie Aragona. I'm not sure kung nag-greet na natin kanina. Hindi pa po, Pastor. Ma'am Aragona, magandang gabi po kung nasan man po kayo. Si Mina Tolentino is watching us. Magandang gabi sa inyo po dyan sa Pilipinas, even sa Bataan. Magandang gabi po sa inyo. Si Brother Roel Dongs Uliani is watching us. Brother Roel, magandang gabi sa inyo dyan. Nasaan ka na? Sa Baguio area ba o sa Ifugao? Salamat for watching us. Sabi ni Sister Mina, me too, present watching Bible Kape. Good day to you, Pastor Ram. All right. Noted. Noted. Happy, busy day. Yes, of course. All right. Si Ma'am Carmen Jose Obayal, na bati na po ba? God bless po, Pastor Ram, sabi po niya. And sa lahat po ng nakibahagi sa atin sa ating programang Bible Kape, maraming salamat po. And one more thing po, yung mga uploaded po na videos natin sa YouTube ay kailan lang po na i-update. So you can watch yung mga na-miss po ninyo na episode over YouTube. Kasi medyo matagal pong nawala yung uploading natin sa YouTube. But now you can watch us, yung mga replays po ng mga past episode ng Bible Kape. Yes. Ayan. Brother Dennis, can you review muna ang ating mga viewers how to connect sa Leader News Philippines and then or even sa YouTube, how to find us, even yung Kamaong Asero na very informative na news in a different presentation, hindi tulad ng mga mas marami pa yung commercial kesa sa balita. At yung balita ay selected pa. Yung talagang issue natin, yan ang pinag-usapan ni Sir Errol. Kaya can you please guide ang ating mga viewers, please?
Okay po. First things first po, you need to have a Facebook account. So lahat po tayo ay may Facebook account. So you need to subscribe to Leader News Philippines. So i-type nyo lang po yung Leader News Philippines at pag lumabas po ito sa inyong screens ay i-click nyo po yung subscribe, yung may play button. So every time that we go live dito po sa Bible Cafe and any programs po ng Leader News Philippines ay mabibigyan po kayo ng notifications. And kapag pagka may subscription na po kayo, you can like yung page po ng Bible Cafe, yung Kamaong Asero, and all the programs po na pwede nyo mapanood dito sa Leader News Philippines. At sa YouTube naman po, if you miss our replays, ay hanapin nyo lang po sa YouTube, yung i-type nyo po yung Bible Cafe at lalabas po lahat ng mga episodes na naka-archive po dito sa ating programang Bible Cafe. At maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta dito sa Leader News Philippines and more especially dito po sa Bible Cafe. Ayan. Sister Tanya. Babatian ko po sa huling pagkakataon si Karina Castro po, ka-office mate ko, at sa kay Bro JV. Humabol siya sa paglagin. Ayan. Then, sa Proverbs po, natutunan ko po na Proverbs po talaga nagbibigay ng safety and success, and oftentimes na sa bad times nasisave po tayo from that. So, I'm blessed to hear and be part of this. Yun po. Shalom, everyone. And also, ay greet ko rin sa aking asawa na si Marisol at sa aking mga chikiting na 3. Maligayang sa inyong panonood. Alright. At sa aking mahal na nanay sa Napakanilo Kusor na imbag nga rabi, nanay, dita, hindi kakabsat ko. And also for me, marami po akong natutunan dito. Amen. About dito sa Proverbs na tinalakay po ni Pastor Ram, about he explain it, ay natutunan ko yung how to resist temptation kasi napakaraming temptation talaga, whatever, kung saan ka man tumingin, nandyan talaga eh. Even before si Adam at saka si Eve, ay diyan nagumpisa po yung temptation because of disobedience na hindi po dapat kinain yung the fruit of a good knowledge of good and evil. Maraming salamat po sa inyong pakikinig din dito. Gandang gabi. Ayan, so ayan, I second the motion. Maraming salamat po sa inyong pag-antabay sa ating mga technicians, si Sir Oliver of course, kay Sir Errol de Came, ating mga prayer warriors, lahat na involved behind the scene. Maraming salamat po. And Lord willing ay magkita-kita po tayo bukas sa Friday episode po ng Bible Cafe. Once again, sa mga na-miss po natin, we will see you for sure tomorrow. Ayan. Once again, may the Lord bless us all. Amen, amen. Alright. Sige po, ang ating Proverbs at the start ng ating episode ay dito sa Proverbs chapter 14. If I may read, maybe recap a little bit, then magpapaalam po tayo. Sabi sa verse 15, the simple believes every word, but the prudent considers well his steps. A wise man fears and departs from evil, but the fool rages and is self-confident. A quick-tempered man acts foolishly, and a man of wicked intentions is hated. The simple inherit folly, but the prudent are crowned with knowledge. The evil will bow before the good, and the wicked at the gates of the righteous. Dito po kanina nagkampo tayo sa pagiging simple and pagiging wise. Salamat sa salita ng ating Panginoon. Yes. For at one time, we were all simple. Wala po tayong kamuwang-muwang, wala po tayong idea, hindi po tayo exposed pagdating sa katotohanan. But salamat po. Unang-una sa ginamit ng ating Panginoong Yahweh, mga tao who actually sacrificed their lives na to the point na nakarating po ang Bible sa atin. At nandito na, ang Bible is the excellent way to liberate us from many foolishness na narinig nating mga katuruan, whether sa mga pulpits or kung
saan man po na pinagalingan nating religion. And yet ngayon ang Bible ay hindi po nabibigyan ng tamang panahon para tayo ay lalalim pa, may expose tayo sa mga katotohanan na nakasulat dito. We should not remain, we should stay away, we should stop being simple because now ay open na po na tayo ay ma-expose sa mga maraming napakagandang bagay only if we will read and study the Word of God. Let us be wise. Because the more we study the Bible, the more we are aware the consequence of every step, every action, every decision na ginagawa natin sa buhay na ito. Overall, ang intention ng ating Panginoong Yahweh is to place us sa place na we are well, we are taking care, and we are happy and content. And that is the place na sa piling niya. Ayan. Salamat po. Mga pahuling greeting po, si Pastor Bong at saka Sister Raquel Bananya, just log on at naka-online sila watching us. Sister Cory Guevara Ollado, Shalom everyone. May Yahweh bless us all. Si Sis Carmen Jose Obial, thank you Lord Yahweh for your words of God, for the words of God. I guess yun po ang Sister Crema, ang sabi niya, ang sabing Sister Crema, maraming salamat mga kapatid. A very blessed day sa lahat. Salamat din po sa mga behind the scene. Yan, behind the scene po. Number one, nandyan po si Engineer Oliver, Sir Errol Dacame, at ganda rin po ang ating mga monitoring squad. Si Sir Malu, hugs and kisses to my beautiful apo. Ayun. Ayan, Sister Tanya daw. Kiss daw sa mga apo. Opo. Miss you guys. Shalom everyone. Salamat din po sa bawat isa. As we always say, mabuhay po tayo sa pangalan ng ating Panginoong Yahweh. Again, si Pastor Ram Gamboa po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. Thanking everyone. Everyone, shalom. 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 Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas,